O na, Napasok next, na naman stupid tayo kaya tech news. Sabi nga ni Saib. Oh my God. Si Apple na naman. And honestly, hindi ko alam kung gumagana ba talaga to o hindi. Pero ito, si Apple na mismo nagsabi. Sabi ni Apple, wag daw kayong gagamit ng bigas kung gusto yung patuyuin yung iPhone nyo. So legit tong source na to. Galing yung source na to sa BBC News. Hindi yung... What the hell, BBC? Yung pagkaka-emphasize niya ng BBC. Okay, imbis na BBC News, sinorse ng BBC News sa Macworld na document na may support document na nilabas doon. Pero legit yung source. Hindi yung BBC na iniisip nyo, itong BBC News ano ba yung BBC UK-based to. Ano ba yung BBC? Ewan ko. BBC Ewan News, ko. sikat naman yan ah. Oh. Yes, sikat talaga. Sikat yun. Siya nagtrabaho si Gigak, di ba? Talaga? Oo, diyan siya nagtrabaho. Hindi ko naman Pero anyways, ginagawa niyo ba to? Naglalagay ba kayo ng phone nyo or nabasang gadget nyo sa bigas? Anong Yes. scientific explanation nito? Wala. Ignorante ako eh. Hindi, walang scientific sabi lang sa akin, lagay mo sa bigas. Sige, lagay natin sa bigas, tignan natin. After mga ilang araw, gumana naman. Oh, it works! Wow! Hindi, pero ako, ito share ko sa inyo, yung, anong iPhone ba yun? Yung mga naunang iPhone. iPhone talaga no? Hindi, kasi iPhone, di ba, yung pinag-usapan natin. Okay. May tropa kami na binigay niya dun sa ex ko. Pero may kapalit, parang ganun, yung phone. Nabasa sa swimming pool yan. Ha? Okay. Okay, sige, carry on. Continue. Tapos, ang ginawa namin, sabi kasi sinubukan ng pinagawa, pero hindi daw gumagana. So, anong nangyari? Tinanong ko, tapos yun sabi nga, nalaglag sa pool, ganun. Nilagay namin sa bigas. Binigay niya sa magsasaka, imbis na sa... Hindi. Palay. Imbis na bigas, palay talaga. Alala. Hindi gumagana doon sa repairman eh. Bigay natin sa magsasaka. Sabi hindi nagagana. So ngayon, yung kaibigan namin, binigay niya nga dun sa ex. Tapos parang kapalit yata parang isang case ng Red Horse. Kasi ex eh. Isang kiss ng Hindi. beer. Isang kiss ng beer. Yung tropa namin, lalaki yun, mga buisit. Malay na. Ganun, ex eh. Wait lang. O tapos yun nga, basta yung mga naunang iPhone to. Tapos yun nga, nilagay namin sa bigas for almost 1 week. In fairness, gumana siya. Umandar siya. Tapos nagulat yung tropa namin. Hala, gumana, sabi niya. Parang medyo, I'm not sure kung nagsisisi siya binigay niya kasi bago lang yung phone noon. Bigas lang pala. No? Bigas lang. Pero ako, pati meron din akong Android na ganyan. Pero ito yung mas malala sa dagat yon. Di ba magkakaroon ng sana? Ang ginawa ko, binalawan ko ng tap water. Tapos nilagay ko sa nag-work pa din. So, ba't nasa-surprise ako ngayon? Bakit sinasabi ng Apple na wag gagawin yan? And, try natin ulit. nangyayari naman. Tignan mo sa phone mo. Oh my God. May explanation naman si Apple, pero sa akin kwento ko lang naman sa side ko. Go. Naman, Android naman yung sa no kasi. Android lang kasi. Baka mahal ng Android So, nabasa sa swimming pool, hindi sa ocean kasi wala kaming yacht. Yacht? Yacht. Wala kaming yacht. So, sa sa swimming pool lang. Ganun. Sa batsa lang, sa batsa. Sa batsa. Batsa gaming. So, sinubukan namin na ilagay sa bigas. Yung ano ba yung NPA rice? NFA! Anong NPA? Hindi ko na alam yung term sorry. Lalagnatin ako uli dito. Shit. So, yun. Nilagay namin siya. Guess what? Hindi gumana. Hindi. Hindi gumana. So, ang ginawa ko, para gumana siya, nilagay ko siya sa loob bigas ng computer. ay sa kanin. Microwave. Sa loob ng PC. Kasi yung PC mainit eh. Doon ko siya nilagay. Umandar after nun. So, hindi naman hindi nakasaing yung bigas na pinaglagay. hindi naman. Wait, may tanong ako. Gaano mo katagal pinistay sa... Araw na namin days siya din. nilagay doon. Days din. Pero nung nilagay ko sa PC, kasi I think yung logic doon is dahil may init yung sa PC is para nag-evaporate yung yung kung ano ang moisture na nasa loob. Yun nga yun. So, tapos yung PC nasira, no? Nasira. Kasi yung moisture, inabsorb niya. Oo.
Yes! Maayos na yung phone ko. Oh, sira yung Shit! PC ko. Sira yung PC ko. Pero, yun, curious lang ako sa mga ano yung mga personal na experience dito. Gumagana ba ang bigas? Kasi hindi ko alam eh. Ako sa akin. Kay Shell gumagana. Sa akin, Twice. hindi ako, si Shell believer siya, ako hindi ako believer. Kayo ba guys, sa mga nanonood ngayon at mga Manonood in the future, yes. Oo, Please let us know kung ginawa nyo ba yan at nag-work ba sa inyo. Sa akin nag-work, kay Zero hindi. Side sa'yo ba? Nakakatulong ba kung brown rice or black Hindi ba yan na-try? High fiber, no? Oo, high fiber. Baka pagka high Black fiber, rice mas daw. mabilis mag- Japanese Black yung rice, gano'n. Black rice. Japanese rice. Oo. Mass effect. Jasmine rice, mga ganun. Pero Sa akin, bakit rice nga eh. pala? Yeah, that's all the topics we have. Go sides. Dali. Pala, di pa ako naka-ready. Sorry. Ayun, so, yun. That's all the topics that we have for today. Kung meron kayong mga topic suggestions, feel free to leave comments or reach out to us. Sabihan nyo kami para check namin kung ma-research namin siya. If you'd like to support us, you can follow us, like, comment, or subscribe depending kung anong platform kayo nagpa-follow. Meron sa YouTube, meron sa Spotify, meron sa TikTok, di ba? Meron TikTok. Yes, TikTok. Tapos, syempre sa Facebook, ito yung ano. Tapos, to join in discussions, again, we're available every Fridays or Saturdays in the PinoyGamer Discord, tsaka sa Twitch, where we do yung technically ito live recording to. If you'd like to be our guest, just let us know so we can arrange it. And kung gusto niyo yung mga shoutouts, comment lang kayo ng comment sa mga videos, and we will give you shoutouts at the end of each segment. And yun, I would like to introduce our host. So, ako muna sides, 50% girl dad, 50% stay-at-home husband, 100% geek. Bye-bye, and thank you. Next, Yes, Shell. again, I'm Pearly Chell, your correspondent from Pinoy Gamer. Single pa rin ngayon 2024 and ready to mingle. Please support us on all the platforms. And thank you din sa mga nasa Facebook Live ko. Hi sa mga viewers na nandyan. Thank you so much for supporting. Please continue supporting us. Ayun, please do follow me as well sa Twitch. Check Pearly Child. Yes, and then salamat nga pala dun sa mga nanood tsaka sa nag-follow. Dun sa kakapalo na si Jay Intappers. Thank you. Si Thank Tappers you. pala to. And then salamat kay Busako. Salamat sa pang-asar kay Shell. And then salamat din kay Neil sa pang-asar din kay Shell. Ah. So basically may pattern. So, Bakit alam na ganyan kagad. kayo? Alam yung focus. Oo. And then ako nga pala si Zero. Thanks for joining in, no? And then shoutout nga pala kay Potpot. Yun na. Pot. Bye-bye. Bye, guys!